Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Or I must say, welcome back sa akin sa YouTube. Charot! Okay. Naisipan ko lang mag-vlog. Wala, mahangin. Naisipan ko lang mag-vlog ngayon kasi sabay-sabay dumating yung mga PR packages and mag-unbox tayo. Sorry against the light, pero ito yung mga PR. Konti lang naman. And super konti lang. Ayan. So, ito yung pinakaunang PR. And, yeah, pinakauna PR na dumating sa kanila. Pero dati na to. Kilala nyo na to. Yan. Pang personal use ko na siya. Bright skin. Hindi ko na siya i-unbox kasi alam nyo na to. Tapos ito, na-open ko na rin to. Pinicturean ko lang. Tapos, hindi ko pa siya nare-review. So, ayun. Ito kasing bright skin. Na-review ko na yan before, last year. So, ito siya. Ay! Laki nakita. Ito yung brand. FORENCOS. Arte, ah. Then, meron dalawang item. Yung una ay Tattoo Pale Velvet Tint. Yan. And yung pangalawa is FORENCOS Eyebrow Tattoo Precision. Pakita ko sa inyo. Maganda to. Hindi ko pa siya nagamit talaga. Pero, ayan o. Then, ganito yung tip niya. Yan. Diba? Siguro, ililink ko na lang sa description box yung mga, description box yung mga link nila. So, you can buy also. Pero ito, PR to. Then, ito yung, ang shade nito ay 23 Ruby. Yan. Bango. Ayun. Diba? Ganda. Nabuksan ko na kasi ito eh. Kaya, yun. Itong mga next na i-open natin, hindi ko pa talaga siya nabuksan. Pero alam ko yung mga, kung anong brand. Pero di ko alam yung laman. Ganon. Itong first box from Common Loves. Ayan. From Korea pa siya. From Korea pa siya. Ayan siya. Super secured sa dami ng bubble wraps. Dito muna tayo sa mga maliliit. 1, 2, 3, 4, 5. May 6, 6. Ay, hindi. Ito nga. 6 nga. Ayan, oh. Bali, ito una is Moisture and Soothing. Brightening Toner. Vitamin E. Calming Apple. Basta yun. Ito ay Hyaluronic Sleeping Pack. From Common Love. Balancing Toner and Vitamin B5 Moisture Apple. Apple? Kung ano man yung tawag pronunciation lang. Oh, ito yung Vitamin E Calming Light Cream. Yan, open natin. Oh, meron siyang ganon. Parang spoon. Ayan. Oh, ganda. Ganda ng packaging niya, oh. Ang bigat niya, babasagin siya, guys. Saka na yung totoong review. Sa IG na lang. Next na tayo. Next is from Skin 1004 Madagascar. Sing. Okay.
May pretty din. Tulad kanina. Yun din yung laman. Ayan. Tulad kanina. Same lang sila. Ito ay Madagascar Centella Tone Brightening Cleansing Gel po. Diba? Ang ganda. Parang ayokong buksan. Ayan, so natanggal ko na. Ayan, napakahirap. Napakahirap niyang buksan. Amoy Korea. Yan. Ba't ginaganon ko? Maliwanag kasi. Amoy karton pa lang. Madagascar Centella Tone Brightening Cleansing Gel po. Made with pure centella from Madagascar. 125 ml. Tignan natin kung gaano siya kaganda. So, gagamitin ko siya para malaman ko kung ano bang safe dito. Unbox lang tayo ngayon. Walang review ganap. So, next agad. Ito is kararating lang kanina. Yan. Kararating lang nito kanina. So, hindi ko sure kung ito yata yung ano yun, oral care. Pag open natin yan, meron pang lalagyan ulit. Oh, from Perfect Smile. Smile yan. Alam mo, ano. By the way, habang binubuksan ko to, kung napapansin ninyo, wala na akong braces. Yeah. Check ko lang. Dito. Bango. Parang gusto ko na ulit mag-toothbrush. Yan. Meron siyang ganito. One shade lighter in 7 days. Si Heart Evangelista pa. Napunit pa. First is yung whitening toothpaste ng Perfect Smile. 120 grams siya. Ano? Next is nakupik na. Teeth whitening gargle stick. Oh, chart. Next, etong, nakupik na siya sa ano yata to, sa pag-deliver, sa courier. Ayan. Teeth whitening strips. Yung nilalagay dito. Teeth nga eh, diba? And last, Perfect Smile whitening pen. Yan. Dito na tayo sa last and pinakamalaki. And JRS pa yung nag-deliver. May nakalagay na Prajan. Open natin. Sorry, di nyo nakikita. Teka, baba ko na lang. Ayan. Dito lang. Ay! Madilim kasi pagsasahig.
May ganito pa siya. Naka-ribbon pa siya from Dr. Pooch. Pooch? Thank you po. Sobrang balot na balot ng bubble wrap. Ay, 3 box pala to. 3 box pala siya. Kala ko, malaking lalagyan lang siya. 3 box pala siya. Ayan. From Dr. Alisin na natin yung label. Balik tayo sa una. Ayan, ito yung nasa pinakailalim. Hindi ko pa siya na-open, obvious naman, di ba? Hindi ko alam kung ano yung nasa loob niya. And ngayon ko pala malalaman. Kasi hindi naman sinabi sa akin kung ano yung mga ipapadala. Tana! Okay. Nicolas Pet Food. Wow! Saan sila? Visit us at our social. petmall.ph. Yan. Follow nyo sila. Ito yung una. Dry shampoo. Fresh dry shampoo. Yan. Alam mo, yung hotel. Tapos, pangalawa, funky dry shampoo. Meron tayo dalawang dry shampoo. Thank you. Ano to? Para sa puppy to. Yan. Para sa puppy yan. Para sa dogs. Yan. Para kay Shiro. Ito yung sunod. Ano to? Premium Pet Shampoo and Conditioner. Anti-tick and flea. Yan. Buy one take one siya ngayon, guys. Check out nyo na rin. Anti-mangy. Anti-mangy. Ayan. Parang, pwede bang ako na lang gamit? Charot. Pabango siya. Bango niya. Papaki. Bango niya. Parang amoy ng bubbles. Ganun. Ayun lang yung sa unang box. Ayan. Ay, ito pala is Pampered Pooch. Ayan, Pampered Pooch. Tapos ito, Dr. Pooch. So, magkakaiba pala. Dr. Pooch siya kasi vitamins ang laman nito. Vitamin C+, vitamin E+, chromium, picolinate, anti-stress. Ito naman, ear doctor. Ear cleanser yun. Ito yung kanina. And then, eye doctor. Eye cleanser siya. Sana hindi siya baliktad pag sa akin yun. Thank you po, Dr. Pooch. And then, ito next is Pampered Pooch pa rin. Tadaan! Ay! Ito yung pet cologne. Yan. Merong dalawang pet cologne. Mature Blossom and Japanese Blossom. Tapos, merong soap. Katulad din ng dry shampoo. May anti-tick and flea and anti-mangy. Kung ano man yung tamang pronunciation nito. So, ayun. So, ayan po yung mga in-unbox natin. And, ayan. So, thank you for watching, guys. Kahit super medyo boring ako magsalita, ganun. Pero, thank you, guys. And, thank you po sa mga nagpadala. And, ayun. Sana ma-upload ko to. And, sana makapag-upload pa ulit ako. Ayun lang, guys. Thank you for watching. Lalagay ko na lang sa description box yung mga link nito kung gusto nyo rin i-check out. And follow nyo ako sa Instagram.
And subscribe na rin kayo sa YouTube ko. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!